Tapos kain. Ano? 별 Hi guys! Ayan. Ito, meron din dito mga vendo machines. Ayan. May mga drinks din dito available. Makikita mo yung price na mga 1,000, mga 1,200, 1,000 to 1,200. Yung price niya sa city, dito din, ganun din ang presyo. Kumbaga hindi sila nagtitake advantage lalo sa mga tourist spots ng Korea. Kung ano yung presyo sa city, ganun din sa dito, sa mga ganito. Wala si April. Si April kasi naghahanap ng bike. Kukuha kami ng bike. Yung magkadugtong. Ito, hanapin mo kung nasaan ang Pilipinas. I love Philippines. Ayan, ayan, ayan. Ganito yung kukunin namin. Yun, ay kaya. Hindi. Ito pa. Ito, nasa likod ko. Ayan. Yun. Sandali, hindi ko na makita si April. Tapos, ang ganda nito, guys. So, meron pang falls.
Kaya, ayun, 45 meters na lang. I'm sure makikita ko na si April kasi sabi dito 55 meters na lang. So baka dun siya papunta. Ang ganda ng Korea. Kulang yung time namin na 5 days. Ay shucks, A few moments later. yun, nakita ko na si April. Andun siya. Nakakuha na siya ng bike. Ang cute ng bike namin kasi kambal.
dapat morning pa lang, mga around 9 o'clock. Kasi ma-enjoy mo talaga. Tsaka may mga restaurants dun sa loob. Tsaka pwede kayong mag-picnic kung gusto nyo magdala ng baon. Tapos pwede din kayong mag-bike. Kaya ayun. Natapos yung kain. Ano? Natapos. Nasaan ba?